Ayun, karada ko, 90 kilos ang buhi. Ang patay, 70. Karada kong baboy. Hindi, bibi. Karada kong baboy. May party-party kami mamaya sa mga taga-barangay. Kamagrasa. May party-party, mamaya luto na yan. Ayan o mga guys, oh. Ganyan yan dito sa amin sa summer. No, kakate ng baboy, tapos yan o, pritong buto-buto. Wow, mayami. Tapos yan yung kaldero o, yung lalaki. Ay, ano ba ito? Gutiayay la, ano ba ito? Ang pagpahagas di rin kindadamo. Ayaw pagpatig baya. Diba? Baya yan, nagtitig tama na siya. Pag mapulang hani, bisa kang pag pinahumok, di rin na naguhumok. Matiga na, baga na yan pinirito. Okay na siya, basta magpula siya. Masarap bago ang pagpanamo ni Ilin. Kasi importante ginpahagas. Hello guys, ang grabe, ang daming grasya, oh. Ang daming sugba, oh. Ang gusto ko pa naman dito yung ano, yung mataba. Ngayon, oh, agida. Ang gusto ko pa naman ganito, mataba, oh. Yan, oh, mataba, oh. Ya. Vlog. Andi na ako patingin ng tambok. Ay, kamo. Mga madam. Ano to? Ha? Ayun, oh. Ako man mo di engine. Eh, magas, oh. Ati. Kinawat ka niya, babayon. Babayon. Hinawat ko lang dyan sa ano. Babawion. Dyan sa ano ba to, sa Andox. 252, naku, tingnan mo dito, tingnan mo mga guys, kinako ko lang ito mga guys, oh. Picture pa. Tingnan ko na. Kaya mo mga guys, grabe talagang grasya dito, kaya hindi talaga ako dito nangangayayat. Kinawat ko lang. No? Mama ni Mami Nets, mukbang. Mga guys, kaya na, gusto ko na umuwi dito, kaya lang wala sa akin dito magpapakain. Kasi daw, libre lang to dito, oh. Tingnan mo. Libre lang to dito. Mukbang niya. Mamaya niyan. Taba pa naman, di ako makain ng laman. Tawa natin mo. Taba kinakain mo. Taba, kaya nga. Awla. Kaya ito Manila, di ako para palit karne kayo, di ako napalit tunod. Ang Rita, taba lalo tayo. Delikado kasi siya. Diba ako magkarne na, di ako laman. Wala talaga rasa. Taba agad. Taba ka na pipeline. Ano Mga guys, maguray may No? kaya guys, pang-ingit lang ako sa inyo, oh. Bag doktor, taong ha. Guti lang ako nun. Oh. Ako niya, ayaw ko tablas. Lama, doktor yung taba din. Okay na may kalamansi na naman. Kain man, wala makalamansi. Balay may ilagay dito, mabit umuli. Wala dito. Mga guys, kain kayo, wala tatin sa Manila. Uling na, wag na kayo ni uling. Ano, waray pa ikon? Tinini? Teka, ka rin salad. Pag salad daw dito balay. Magpalengke pa. User, ay, wala na din. Buwas, tijay. Ay, ito mga busy buwas. Hain ka man. Haan yung pasko naman buwas. Sorry, yan naman sa rayaw. Kahino pa man mga nao na nga tuuro na. Maupagay kay liwas na, maglilinugaring nila kita. Harain man, waray man, di rin man iba ng atong tubo. Aray, pagkaon mo, timo member. Sana tayo Christmas party. 27. Kupan. Pero mga asin. Ang kupan. Kupan kasi 27. Mapik ka? Tidak naman nakatuna.
Maapi nga. Warak yan ang kwarta. Wala man Sa kwarta, naubos na na auto pa. Wala na ba? Bayad ka ka? Oo, may dako ng kasto. Idara malapit ka kung ano ginuman nila. Para makakaayos ang kon. Mekaniko. Di ulan ni kita dirang tita kanak, may tuyo. Pwede mo ito kaunon-unod, kaya di rin man ito ano, tingka. Naulian kita. Gawin lang ako magbalik, nag-direct at unod. Tapos yung pala ni kay. Sasumsum. Panggulat iya o da. Ako nakatunog. Kaya di magpapakamayada. Magkot. Hiro rora. Ha? Sakto lang para ako. Na guys, dito sa amin, maliit lang yung barangay namin. Pero puno-puno ng grasya. So, saan to balay? Oo. Wala dito sa tao. Wala yan nakasubri ng to. Dimara ka ito bubutan mo. Guys, oh. Ang daming grasya, oh. Grabe. Hindi rin timabaro kung dito yung butang. Tapi mag-kudirat ka dyan. Pero mang kabulan. Kada bulan ka, 5%. O kada bulan ka lang mga porsyento. Ang kapital ang lagay mo. Piran ka na si Mana ito? 200. Pagda nga ulo to,
runner-up, Miss Marian Pamer. So para hana iya kuno paghatag or pagbalik hana suporta gihapon nga gipadangat tikang hanaton mulupyo han barangay yung narong gatwa iya nagamayada hiya or pumalit hiyahin mga ipapapremyo para aton yan. So kay diri man kita nga tanan matatagalan paraffol kung ipaparaffol naton, ipapapremyo na naton parahan iba-iba nga mga uyag. Okay la? Ha? Diri ada? Okay la kuno. So in behalf hana aton mulupyo nagpapasalamat gyapon kita hana aton kan Miss Marian nganan iya pamilya para hana pagkamayadahin initiative nga ibalik gyapon ang suporta. Crazy.